Magandang araw sa inyo mga ka-chicken. Okay, kumusta po kayo dyan mga ka-chicken? Welcome back sa channel mga ka-chicken, no? Ayan, kung makita nyo mga ka-chicken, nandito naman tayo ngayon sa ating manukan, ano? Ayan, sa likod ko, yun yung ating breeding pen. Ayan. Ngayon mga ka-chicken, sa araw na ito, may babahagi ako sa inyo, ano? Kasi gusto ko na naman mag-explore mga ka-chicken. Kasi dito sa manukan ko mga ka-chicken, yung mostly yung ano ko talaga mga ka-chicken, binibreed, produce ng mga manok ay itong mga pure na mga Rhode Island Red at saka pure na mga Hubbard, ano? Kasi mostly dito mga ka-chicken, yung mga buyer ko naghahanap talaga ng mga pure na mga breed. Kaya yun yung pinoproduce ko at saka marami na tayong napagbintahan, ano? Ngayon mga ka-chicken, gusto ko naman i-try itong mga Rhode Island Red natin, i-cross ko siya sa ano natin, mga Hubbard. Kasi mga ka-chicken, yung Rhode Island Red mga ka-chicken, ang lalakas talaga kung sa pagdating sa pangitlog, ay napakalakas talaga umitlog ng mga Rhode Island Red natin. At saka yung Hubbard naman mga ka-chicken, kung sa karne naman yung pag-usapan, mas mabigat talaga siya mga ka-chicken kaysa doon sa mga Rhode Island Red. Dahil mga ka-chicken, yung Hubbard mga ka-chicken, no, kahit 1 month old pa lang, tumitimbang na siya ng 3/4 kilo, no? Kaya mabigat talaga siya. Kaya gusto ko ngayon i-explore kasi gusto ko naman makita mga ka-chicken yung resulta nila. Kasi gusto ko naman yung pang ano talaga. Gusto ko makapag-produce mga ka-chicken na yung sobrang laki ng manok o bigat. At saka kung titingnan ko, malakas din umitlog mga ka-chicken. O ayan mga ka-chicken, simulan na natin mga ka-chicken. Makikita ko sa inyo yung ating mga breeders, ano? Pero bago ko ipakita sa inyo mga ka-chicken, yung ating mga breeders, sa mga bago pa lang dyan, ano, huwag niyo po kalimutan i-subscribe at hit yung notification bell para updated kayo sa mga susunod nating i-upload ng mga videos o vlog. Tara, tingnan natin mga ka-chicken. O ayan mga ka-chicken, dito sa baba mga ka-chicken, dito sa may banda, sa may grower house ko mga ka-chicken, no? Ito yung mga Hubbard ko at mga Rhode Island na binibreed dito. Parang nire-range ko lang sila dito sa baba. Saka kusa na lang sila pumapasok at saka umitlog. Yan. Kung mapapansin nyo dito mga ka-chicken, meron tayong 5 Hubbard na baba na hen at saka 3 rooster. Kung titingnan natin mga ka-chicken ay mas medyo marami yung rooster natin, no? Yung 5 hen na yan mga ka-chicken Hubbard, kaya na yan ng isang rooster lang. Pero bakit 3 yung nilagay ko mga ka-chicken? Kasi yung 3 na yan mga ka-chicken, yan talaga yung parang pinagsasama ko sila palagi mga ka-chicken para kung nagpo-produce ako mga ka-chicken ng mga yung maraming breeders na hen o nagpapa-breed ako, silang 3 talaga magkakasama yan para yung purpose ko niyan mga ka-chicken na hindi sila mag-aaway-away kasi lagi silang nakakasama at saka makapag-breed sila ng maraming mga hen, ano? Kaya pinabayaan ko lang silang 3 na magsama dyan at saka may 5 Hubbard. Tingnan nyo naman yung mga Hubbard natin mga ka-chicken, nagaganda, oh. Lalo na yung mga rooster natin ng Rhode Island Red. Ayan. Kaya nakatuwa sila mga ka-chicken. Gusto ko talaga sila i-cross. Saka dito din mga ka-chicken, sa breeding pen natin, meron din ako ditong isang rooster na tandang ng Rhode Island Red. Ayan. Kalaki niya mga ka-chicken, no? Saka meron ako ditong dati kong Hubbard sa inyo. So, 2 lang ito dito mga ka-chicken. Yan, hindi ko din sila pwede pagsama doon sa 5 kasi mag-aaway yan mga ka-chicken. Parang superior ito kasi hindi sila nagkasabay sa paglaki. Mas nauna ito mga ka-chicken. Saka may isang tandang mga ka-chicken, no? Yan. Ito din sila dito. Nagpo-produce ko. Yan. Diyan na sila nagito mga ka-chicken. Natin. Ayan mga ka-chicken. O, tingnan nyo mga ka-chicken. Ating mga breeders. Yan, ayos na. Ni-breed ko na mga ka-chicken ngayon pero tapos ko na ditong ma-priming, no? Yan.
na ayos yan mga ka-chicken. Maganda talaga ng mga ano natin mga ka-chicken breeders. Tingnan natin yung resulta nito mga ka-chicken. Kaya subaybayan yung mga ka-chicken yung channel natin mga ka-chicken, no? So titingnan natin yung resulta ng itong dalawa. Kung ano yung mag-produce natin. Yan. Puntahan na naman natin doon mga ka-chicken sa chicken coop natin sa taas. Yan. So ayan, at saka ngayon mga ka-chicken, nandito tayo ngayon sa ating chicken coop, ano? Ayan, nandito din yung ating mga Rhode Island Red na mga hen. Yan, yung pinaris ko naman dito ay yung Hubbard natin na roster. Kung napapansin nyo mga ka-chicken, isa lang yung roster natin, ano? Tapos mayroon tayo ditong 15 hen na mga Rhode Island Red. Yung iba doon na nangingitlog. Kasi mga ka-chicken, dalawa itong roster na ginamit ko dito. Yung isa nandoon nakakulong kasi hindi ko to pwede pagsamahin itong dalawa na ito kasi nag-aaway kasi hindi sila magkasabay, ano? Kaya inisa-isa ko lang muna. Yung technique na ginawa ko dito mga ka-chicken ay halimbawa ito ngayon simula alas 5 ng umaga siya muna yung nilabas ko. Pagdating naman ng mga alas 8 ng umaga o alas 9 pinapalit ko naman yung isa yung nandoon. Siya naman yung nilagay ko, siya naman yung inano ko doon. Sinisafety muna para hindi sila magkaaway. Yan. Saka mga ka-chicken, abangan nyo mga ka-chicken, tingnan natin kung ano yung magiging resulta dito sa ating cross. Kasi doon sa baba, yung mga hen doon ay mga Hubbard at saka yung roster doon mga ka-chicken ay Rhode Island Red. Dito naman yung mga hen ay mga Rhode Island Red at saka yung roster ay Hubbard. Siniseparate ko doon yung mga itlog nila mga ka-chicken para titingnan natin mga ka-chicken kung ano yung magandang may produce nila, may lalabas na lahi, ano, kung quality ba sa dalawang ito. Kasi parehong magandang lahi, Rhode Island Red at saka Hubbard. Tapos ito cross natin. Ayan, makikita nyo mga ka-chicken, no? Dito sila. Yan, medyo may kunting basa dito mga ka-chicken kasi kagabi umulan. Saka dito sa taas may ayusin ako na mga ka-chicken, no? May tulo. Tumutulo mga ka-chicken, ulan. Kaya ito ngayon mga ka-chicken, nandito sila, no? Nakakalaki ng roster natin mga ka-chicken, Hubbard, no? Ayan. Nasa lampas 5 kilo yan mga ka-chicken yung tinimbang ko. At saka dito, ayan, nagsimula na rin may itlog mga ka-chicken. Yung mga hen natin, no? Ayan, no? Napapansin na mga ka-chicken. Ayos na ayos. Umiri itong isa, oh. Yan, lumabas na. Yan mga ka-chicken, no? Napansin nyo. So, blurred lang yung sa aming plan. Against the light mga ka-chicken. Yan. Ito na mga ka-chicken. Tingnan natin. Abangan nyo mga ka-chicken kung ano yung magiging resulta nito mga ka-chicken, no? Kaya subaybayan nyo lang mga ka-chicken dito sa ating channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, please do subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa mga susunod nating upload ng mga videos. Yan. Maraming salamat mga ka-chicken. Sorry, it's DJ.